Okay, yung template na ito is SLM's inventory report form. So, mag-i-inventory tayo ng mga na-retrieve na SLMs na pwede pang magamit. Ito yung mga SLMs ng quarter 1 and 2 na pwede pang magamit sa next school year. Okay, so mayroon tayong tab 1 dito. So, yung tab 1 is more on direction instruction ang nakalagay dito. Okay, take note, yung summary, wag na wag siyang gagalawin. Input, so mayroon tayong input quarter 1 and input quarter 2 na pwede siyang ma-edit. And then, please be reminded din na yung color na ito is hindi siya, pwede siyang galawin, okay? Pwedeng ma-edit yung ganitong color. While yung color na light blue, hindi siya pwedeng galawin kasi meron siya mga formula. Okay. Sa summary naman, so, hindi talaga siya pwedeng galawin yung summary na tab. Yung input quarter 1, so pwede ito siyang galawin. Ito yung mga na-retrieve na SLM sa quarter 1. Okay, so mayroon tayong grade level and subject. Okay, ito yung grade level, kindergarten. Subject is dito na column. Okay, module number naman, yung 1 dito is, ibig sabihin yan, module 1 or week 1. Module 2, week 2, then 3 is module 3 or week 3. So, yan siya. So, ayan siya, hanggang 8, 9, 10. Pero, di ba, hanggang 8 na lang naman tayo. So, kung hanggang 8 lang siya. And then, sa SLM type, mayroon tayong from CO or Central Office. Then, LD for locally developed. Pag galing sa region, so locally developed yan. Okay, so naka-false yan siya dito. Actually, naka-false yan siya. Pag naka-false, ang gagawin lang is, i-delete nyo lang yan siya. Delete. And then, kung CO siya, so i-check nyo. Yan. Kung CO, i-check nyo lang yan siya. Ayan siya, naka-false yan siya. I-delete nyo lang yan siya, tsaka i-delete nyo lang, palitan ng check kung saang column pa siya dapat, sa central office or sa locally developed na column. O this one, for example, sa week 3. Kaya halimbawa ito ay galing sa region. So, locally developed yan. So, lagyan natin ng check. Copy ko lang ito. Okay, so checkan siya dito. Ayan. And then, sa actual quantity of SLMs printed, halimbawa, sa amin sa kinder is 144. Yan. And then, actual quantity of SLMs delivered to learners, halimbawa, 144 din kasi lahat ng iyan. And then, sa 144 na yun, yung reusable and returned SLMs to school. Yung pwede pang magamit, ma-recycle, magamit. Ayan, sa 144, halimbawa, 50 lang. Ayan. So, 50. Okay. And then, yung column naman ito is actual enrollment as of April 2021 using modular learning delivery. For example, 144. Okay. Ayan. See? Dito sa blue na yan, siya, pag lagay kayo ng entry dito sa column, sa cell na white, so automatic yan, mayroong computation na lalabas dito sa blue. Okay. Kung may GCD yan siya dito, ratio, 1:1. SLM shortage, so 94 ang nakalagyan. So, automatic, makikita agad ng division kung ilan yung kakulangan. So, by that, makagawa sila ng intervention or solution kung paano nila masolusyonan. Okay. So, yan siya. So, kinder yan siya. Sa baba, mayroon pang, ito yung sa grade 1. Okay. Sa unang column sa first column, yan. Okay, but, ito pala. Okay, ulit. Ito yung sa grade 1. After ng kinder grade 1, so, hanggang sa baba,
O grade 2 hanggang grade 6. Actually, hanggang grade 10. Yan siya. Madali lang naman siya. So, again, wag na wag niyong gagalawin ang color na ito, yung light blue. Okay? Kasi may mga formula dyan. Okay, that's it. Thank you.